Oh, sir. Veterano yan. Baba mo konti yung pa niya. Tumatangkad siya. Ayan, bot. No, diyan mo ko. No, baby. Sir, pahawak na sa ulo, sir. Para mabilis po. Dito lang, guys. Para mabilis lang. Sige. On. Ang abot at tagay. Ilasad ko. Ilasad ko misal ito. Tingnan mo yun. Din ka lang ibil dyan. Mulag. Yeah. Bibihit lang ba? Sarap ka? Abot. Sige, rahin mo, boy. Sulitin mo layo. Mabalik sa matatuya. An. Pero parehas siya may. Sus na. Opo. Bilis lang. Bigyan na to. Isang bisis lang. Dalawa po. Babalik pa po kami dito. Para mas sureball po. Ginupitan na ata to. Oo, sir. Ginapitan namin. Mainit. Yan ay ako ang nagugulit. Magkakali mo yan. Ang kakalitan. Kanadan. Yan na. Bukakliw. Aguilar, Pangasinan. First session po tayo. Yun na. Alright, nandito ulit kami sa Bukakliw, Aguilar, Pangasinan para sa ikalawang session ng aming alagang si Butabot. Excited na po si Butabot. Yan na siya. Let's go. Tirahin na. Ma'am, dito po kayo. Hawakan niyo na lang po sa tenga ng dalawang tenga. Dalawang tenga po. Sabunutan niyo po yung dalawang tenga. Alright. Start na natin. Second session. Ay, wait lang po. Second and last session po tayo. So, mga kadyot, Butabot. Yeah. Go, bebe. Gabay to, ne? Kon, madam, tulampalag. Sumpag, tampol. Naglag ko niya. Opo. Yan na po, laking load ulit. Talikod na, boy. Yan na. Rap ka dun, Pogi. Ugi yung asawa niya. Asawa ni Samar. Pogi, Sinong Pogi sa inyo? Sinong Pogi sa inyo? Ikaw? Hindi. Pugi yung asawa ni Samar. Yun. Ay load po. Si Butabot at si Summer. Sana makawalo. Tapos sa camera dito. Ayan siya. Butabot. Ito po si X-Borg. X-Borg ng ML. A.K.A. Butabot. Ang dakilang si Butabot. Kakaroon din. Kaya na napuntahan natin, bebing. Aguilar. Ikukulong na ito. Oo, ma'am. 1 month niya na po siya nagkukulong, ma'am. Malikot ba siya pag pinaliguan? Iwasan po natin na paliguan na siya masyado, ma'am. Kasi bawal lang po siya ma-stress. Sa pagkain naman niya walang babaguhin. Ano po ba pagkain niya? Dog food? Yung dog food wala na. Bawal lang po kasi yung mga pampahilab, yung mga sitaw, ganyan, lahat ng beans. Bawal Pero minsan yun. hinahaluan ng kanin, okay lang. Okay lang po. Walang problema po ang kanin. Basta wag lang madami po para hindi lumaki yung tuta. And then after 1 month, 30 days mula ngayon, vitamin niyo po siya ng Papi OB. Yung pampaano. Vitamins po ng tuta doon sa loob. Tama na, pindot mo na yung Yan na. Yan po sila. Hello. Hi, Kenya. Yan na po. Aking load po. Maraming salamat po. Sir Andrew, ito na po. Aking load.